Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay mapalad kasi pinagkakalooban na naman po tayo ng Panginoon para magsama-samang aralin ang napakahalagang mga mensahe na pinagkakaloob ng Diyos sa atin. At of course, ito po ay pumapaloob again sa Luke 4:18 na kung saan ay binabanggit po doon yung word na I am anointed. And if you can say that word sa'yo, sabihin mo na I am anointed. Pero alam po natin na kailangan po maunawaan natin yung pumapaloob doon po sa word na anointed or the word anointing. So kailangan po natin ipaliwanag ngayon kasi sa sa persona na tatlong persona sa isang Diyos, the Father, the Son, and the Holy Spirit, ang isa po sa pinaka-neglected o hindi napapansin o hindi napapahalagahan ay ang banal na Espiritu. At ngayon pong gabi, dadalhin po na tayo ng ating Panginoon sa pag-aaral mula po sa aklat po ng mga Judges. In the book of Judges, chapter 16, verses 1 to 22. If you are there, please get your copy. Kuhanin po natin ang Bible natin at sabay-sabay po nating basahin. At kung nandyan na po sa inyong harapan, babasahin po natin, okay? Sabi po doon, one day Samson went to Gaza where he saw a prostitute. He went in to spend the night with her. So the people of Gaza were told, Samson is here. So they surrounded the place and lay in wait for him all night at the city gate. They made no move during that night, saying, at dawn we'll kill him. Verse 3, but Samson lay there until in the middle of the night. Then he got up, took hold of the doors of the city gate, together with the two posts, and tore them loose, bar and all. He lifted them to his shoulders and carried them to the top of the hill that faces Hebron. And sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. The rulers of the Philistines went to her and said, see if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how he can overpower him, so we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver. Delilah said to Samson, tell me the secret of your great strength and how you can be tied up and subdued. Samson answered her, if anyone ties me with 7 fresh bowstrings that have not been dried, I'll become as weak as any other man. Then the ruler of the Philistines brought her 7 fresh bowstrings that had not been dried, and she tied him with them.
with men hidden in the room, she called him, Samson, the Philistines are upon you. But he snapped the bowstrings as easily as a piece of string snaps when it comes to close to a flame. So the secret of his strength was not discovered. Then Delilah said to Samson, you have made a fool of me. You lied to me. Come now, tell me how you can be tied. He said, if anyone ties me securely with the new ropes that have never been used, I'll become as weak as any other man. So Delilah took new ropes and tied him them. Then with men hidden in the rooms, she called to him, Samson, the Philistines are upon you. But he snapped the ropes off his arms as if they were threads. Delilah then said to Samson, all this time you have been making a fool of me and lying to me. Tell me how you can be tied. He replied, if you weave the 7 braids of my head into the fabric in the loom and tighten it with a pin, I'll become as weak as any other man. So while he was sleeping, Delilah took the 7 braids of his head, wove them into the fabric, and tightened it with the pin. Again, she called to him, Samson, the Philistines are upon you. He awoke from his sleep and pulled up the pin and loom with the fabric. Then he said to him, how can you say, I love you, when you won't confide in me? This is the 3rd time you have made a fool of me and haven't told me the secret of your great strength. With such nagging, she prodded him after day until he was sick to death of it. So he told her everything. No razor have ever been used on my head, he said, because I have been a Nazarite dedicated to God from my mother's womb. If my head were shaved, my strength would leave me and I would become as weak as my other men. When Delilah saw that he had told her everything, she sent word to the rulers of the Philistines, come back once more. He had told me everything. So the rulers of the Philistines returned with the silver in their hands. After putting him to sleep in her lap, she called for someone to shave off 7 braids of his hair. So he began to subdue him, and his strength left him. Then she called Samson, the Philistines are upon you. He awoke from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Then the Philistine seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza, binding him with the bronze shackles. They set him to grinding grain into prison, but the hair on his head began to grow again after he had been shaved. So, dito po ay makikita po natin kung ano po yung nais na iparating ng Panginoon. But before that, pwede po ba tayong yumuko? I-submit natin ang pag-aaral na ito at ang ating mga sarili upang ang Panginoon ay patuloy na kumilos sa ating kalagitnaan. Naming Ama sa langit, narito po kaming lahat nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sinasabit po namin ang gabing ito upang kami po'y muling turuan. Nagpapakumbaba po kami, umaamin na wala kami talagang magagawa unless na kumilos ka, Panginoon. Banal na Espiritu, hanggang ikaw ay kikilos, Lord. Doon lamang namin mararanasan, doon lang namin malalaman, Panginoon, ang kahalagahan, kaimportantehan ng inyong pagkilos sa aming mga buhay. Salamat po sa pagpapalang kaloob mo mula sa pag-aaral na ito. This is an opportunity wherein, Lord God, we will learn about many things. Sa mga bagay na ito, lalakas po kami at magagamit mo mightily sa mga panawagan mo saan mo kami tinalaga, Panginoon. O Panginoon, kayo lamang ang maitaas, maluwalhati, madakila at mapasalamatan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Actually po, meron po akong pinaka-highlight dito eh. Ang highlight ko po talaga ay nasa verse 20. Kaya ko lamang po binasa the whole thing para po mas lalo nating maintindihan kung ano po yung pumapaloob dito po sa ating pag-uusapan. So, ang important verse ko po dyan is nasa verse 20. No? And he said, sabi niya, Philistines, be upon thee, Samson. And he woke of his sleep. Tagalugin ko, mas maganda po. Sabi niya rito, sumigaw si Delilah, Samson, may dumating na mga Filisteo para hulihin ka. Pagbangon ni Samson,
akala niya'y makakawala pa rin siya tulad ng ginagawa niya noon. Pero hindi niya alam na hindi na siya tinutulungan ng Panginoon. Meron pong translation pa rito No, nakita ko po. Meron po ritong translation na nang sabi doon, ngunit, sabi niya ganon, hindi niya talos na ang Panginooy humiwalay na sa kanya. Naku, napakasakit naman ito. Kayun pala. So, kailangan po nating maunawaan yung kaimportansyahan ng pagbibigay natin talaga ng importansya, pagbibigay natin ng kahalagahan, no, sa ating mga buhay, ang pagkilos ng Holy Spirit. Huwag po nating hahayaan na maging katulad po ni Samson. At meron po tayong makikitang lesson out from what we have read this tonight. Okay? So dito po, nakakalungkot na hindi alam ni Samson. Di ba sabi doon? It was so sad. Si Samson, he did not know that the anointing of God had already departed to him. Wala na po. Akala niya na yung paggising niya yung huli, sa verse 20, paggising niya, akala niya the same thing pa rin, makakawala siya. Pero at this point of time, wala na po pala. Hindi niya alam, lumisan na ang Holy Spirit sa kanya. So, tandaan natin mga kapatid, if you learn to honor and protect the anointing in your life, the same anointing will also protect us. Yan po ang intindihin natin. So we need to understand that the man, okay, that tayo pong lahat, wala po akong sisinuhin. Tayo pong lahat na tumanggap kay Lord. Kasi dalawa po ang according po doon sa aking pag-aaral, there is an inner anointing and outside anointing. So the inner anointing, when we start to know the Lord, nung nagsimula kang tanggapin ang Panginoon, at nagkaroon po ng pagbabago ang buhay mo, yun pong inner anointing. Okay? Yung pong manifestation dahil sa mga pagbabago sa buhay mo. The outer anointing, ito po yung pagbabasbas ng Panginoon para po ikaw at ako ay makaganap doon po sa mga gustong pagawa ng Diyos. Yung purpose, no, na makita mo, yung buhay mo bilang pinili ng Diyos na tagapangalaga, tagapangasiwa at tagaganap ng kanyang kalooban dito po sa lupa. So tayo pong lahat, no, we are all anointed at hindi lamang po natin dapat gagamitin ang anointing nito for ourselves. That anointed must serve the purposes of God, lalong-lalo na po dito po sa atin pong kapanahunan sa mundong ito. What every believer then needs to pursue is not the anointing, but the purpose of God for which he or she was anointed. So God's anointing really propels all the believers, just like Samson, para po makagawa ng mga imposible. Nakita niyo po, lahat ng mga naganap kay Samson, imposible yon. Diba? Nangyari yun dahil sa pagsama ng banal na espiritu sa kanyang buhay. So dito po, ay makikita po natin ang lessons. Yan. May mga lessons lang po tayong aaralin out from it. Kasi dapat po natututunan natin magbigay ng honor sa Holy Spirit. Minsan, nakakalungkot. Andiyan na nga, meron na nga sinasabi ang Panginoon sa atin. May binubulong na. Pero baliwala sa atin. Huwag nating baliwalain. Huwag nating paglaruan ang mga anointing na binigay ng Lord. Delikado po tayo dyan. Kaya po aralin po natin. So, ito po yung mga lessons na pwede natin pag-aralan sa buhay ni Solomon, ni Samson. Okay, the first lesson that we can learn is, unang-una, if we will protect the anointing, naniniwala ako, as we protect the anointing, from here, alam natin kung sino ang ating tatakbuhan once we are all pressured ng mundong ito. Protect the anointing by knowing whom to run when pressured. Marami kasi sa atin, kapag pressured sa mundo, ang dami-daming pinupuntahan. Basahin natin sa verse 16. Gusto ko po sa Tagalog para mas lalo po nating maunawaan. Tagalog po tayo. Sabi ng verse 16,
Araw-araw ay iyon ang inuulit-ulit niya kay Samson hanggang sa mainis ito. Biro nyo, tingnan nyo po ginamit ng demonyo, of course, ginamit ni Satan si Delilah. Of course, nagre-represent yun sa Philistine. Okay? Okay? Ang nangyari dyan, kakapaulit-ulit ni Delilah, di ba ilang beses, 3, no? Paulit-ulit. Samson, ano ba talaga? Bakit ba ganyan? Ganyan ang lakas mo. Sabihin mo naman sa akin. Tapos yung bandang huli, ginamit niya na, kung talagang mahal mo ako. Hallelujah. Okay, so, ito po, sabi ng verse 17, kaya sinabi na niya ang totoo. Kita niyo yung kakakulit ni Delilah. Sinabi ni Samson, bumigay si Samson. Sabi niya, alam mo, mula sa pagkabatay, inilaan na ako sa Diyos bilang isang Nazareo. Minsay hindi pa nasayaran ng paggupit ang aking buhok. Kaya kapag naputol ang aking buhok, hihina ako katulad ng karaniwang tao. And the same holds for us, yung katotohanan po nito. Spiritual power is found in our obedience and consecration. Tingnan niyo po. Ang sabi rito, mula sa pagkabata, inilaan na raw si Samson ng Diyos para kay Lord. So makikita po natin dito, mula dun sa simula ng kanyang pagsunod sa Panginoon. Nakita niyo sinamahan siya, di ba? Pero, ito yung mga susunod na aaralin natin ay nakakalungkot. So, when we are continually pressured, when we are so pressed down, alam niyo po marami sa atin kung saan-saan po tumatakbo. Pag pressure ka, minsan mainit ang ulo mo. Doon, umiinit ang ulo mo doon. Or, sana nga po, wala na sa atin yung umiinom ng alak. Siyempre, pag ikaw ay Kristiyano na, hindi mo na yung ginagawa. Pero, nakakalungkot, alam ko nyo po, during my mga junior Christian, kaya ko po sinasabing junior Christian, hindi pa po ako nag-reach doon sa maturity. Still po talagang, pag nagalit po ako noon sa aking asawa noon, ay umiinom ako talaga. That is my junior Christian. Pero nakakatuwa, by the grace of God, yung unti-unti ay nagmamature ka as you continue na isik mo ang Panginoon. So, marami po na tumatakbo at na nagsisimula na silang hindi manampalataya. Pressure kasi. O, subukan mo ma-pressure ka. Diba? Minsan, nag-flare up ka. No? Meron sa may time talaga minsan, ang dispalenghado ang mga plano mo, desisyon mo. Minsan parang, Lord, nandiyan ka pa ba? Naniniwala ka pa ba sa sinasabi ng Panginoon? At marami pa po. So, ang tanong, pagka ikaw ba'y nakaranas ng presyo na katulad ni Samson, saan ka tatakbo? Anong gagawin mo? Ito po ang maraming mga bagay, no, na nangyayari. Tayo po ba ay mai-in despair? Tayo po ba'y madidepress? Tayo po ba'y magiging anxious? So, anong sinasabi po ng meron pong kanta nun for the Lord is my tower and He gives me the power. Kaya nga po sa Proverbs 18:10, in the name of the Lord, the name of the Lord is a strong tower. The righteous man runs into it and is safe. May kanta po niyan. Kaya kung tayo po ay pressured, alam mo dapat kung saan ka dediretso ng mag-aas ng help. Huwag pong kung saan-saan. Kasi pag yun ang nangyari, madidiskaril lahat po ng mga pinagagawa ng Panginoon along the way, yung ating pong mga takbuhin, yung ating lalakarin. That's one thing, yun po ang nangyari. No? Yun ang nangyari kay Samson. Kaya po, nung siya po ay na-pressure, Allah, eto na, bumigay. So, protect the anointing by knowing whom to run, no? Kapag ikaw ay medyo nasa pressured na kalagayan. Para kang nasa cooking pressure. No, na parang sinisilaban ang puwet mo. Sinisilaban ang ano mo. Para bang nakakalungkot kasi na marami po tayong mga desisyon, mga plano na hiwalay talaga sa plano ng Diyos. Kaya po, ang demonyo,
Kaya po yung pinreach ko nung Sunday sa church, isa po yung intimidation. Sa anointing, meron pong intimidation. Di ba? Sabi, the Lord has not given us the spirit of fear, but of power and love and sound mind. Kaya po talagang importante po, clear, sound mind, maayos na kaisipan. Pangalawa, protect the anointing by guarding your heart from outside forces. Verse 18-19. Tagalog ulit. Tagalog po tayo. 18 and 19. Nabatid ni Delilah na nagsasabi na ng totoo si Samson. Kaya ipinatawag niya ang mga haring Filisteo. Ipinasabi niya, nagtapat ni si Samson kaya maaari na silang magbalik sa Sorek. Nagbalik nga noon ang mga pinuno, dala ang perang, ibabayad kay Delilah. So si Samson naman ay pinatulog ni Delilah sa kanyang kandungan. Wow! Nang ito'y mahimbing na, tumawag siya ng isang tao at ginupit ang 7 tirintas ng buhok ni Samson nang mawala na ang kanyang kakaibang lakas. Ginising ni Delilah si Samson. Tandaan po natin, sin really fascinates, then assassinates. Nakakahalina ang kasalanan, pagkatapos nun, yari ka. May hayari ka. Kumbaga para po sa isang tao na hinard, no, to kill. No? Siyempre maglalagay po yan ng patibong, at pagka ikaw ay nasilo, delikado ka. Tandaan po natin, mga kapatid, you cannot defeat demons if you are still enjoying their company. Hindi mo matatalo ang kaaway. Nasaan po si Samson? Hindi siya makaalis sa kandungan ni Delilah. So nandun siya, talagang enjoy na enjoy po niya. So we need to guard our hearts. Pag sinabing guard our hearts, it means i-guard natin ang ating emotions. Ang taas-taas pa naman ang emotion ni Samson, kasi in love siya kay Delilah. Alam naman natin yung background ni Delilah, di ba? So in love po siya. So kapag ginard mo ang heart mo, i-guard mo ang emotion mo, the same thing, yung decision mo, naka-guard din po yan. Dalawa po dapat yan. And we have to choose words. We have to choose even people around us. Kaya nga, di ba, sabi niya ganon, if you will ask someone, no, pag tinanong mo, sabi niya, same feather flocks together. Kung sino yung kasama mo, magkakahintulad kayo. Totoo naman, kasi may tinatawag po na transferring spirit. Kaya po, delikado kapag po tayo ay pamatok sa hindi kapananampalataya. Delikado po kasi maaaring, sa totoo lang naman, madalas nangyayari ito, ikaw ang nanguhumaling. Kesa siya madala mo, ikaw ang laging nadadala. Kaya po ingat po tayo, mga kapatid. So we have to choose our words, mga friends, ingatan natin yan. And then we have to same time, spend time doing things that really build up our spiritual, na wag po nating hayaan na yung mga tao po around us o yung mga nakakasama po natin, i-pull down po tayo. Katulad po na nangyari kay Samson, sino po ang nakahila sa kanya pababa? Sino po ang nakakapture sa kanya? Ang babaeng si Delilah. Okay? Pangatlong kailangan natin maintindihan. So we have to protect the anointing by staying humble. We have to live a life of humility. So, yung pangatlong dapat nating alamin o malaman na lessons, okay, protect the anointing by staying humble. Ibig sabihin yan, we have to live a life of humility. So dito po makikita natin sa verse 20, yung ating pinaka-highlight na verse. Sa verse 20 makikita natin doon, di ba? Okay? When Delilah said, "The Philistines are upon you, Samson," awoke from his sleep and said, "I will go out as before at other times and shake myself free." Verse 22 So iniisip niya, he thought, he can handle everything. Kayang-kaya ko to, sabi ni Samson. No? Parang sinasabi niya, ako si Samson, a mighty man of God, parang ganon. Pero hindi niya alam, nilayasan na siya ng Holy Spirit.
Alam niyo po kung talagang that time, kung si Samson po nagpakumbaba na agad-agad, naniniwala po ako na hindi po mangyayari sa kanya yun eh. I-restore po ng Panginoon right then and then yung kung ano po yung lakas niya. Tandaan po natin, pagdating po, pag pinag-aralan po natin, sa pag-aaral ko rin no, sa Old Testament, ang Espiritu po, kapag po talagang ikaw ay hindi na magandang vessel, talagang umaalis pa ang Holy Spirit. Tingnan niyo po si Saul, si King Saul. Di ba nung siya po ay pinili ng Diyos, of course, na maging king, pero nung time na siya po ay parang napoposes, sino ang tinawag? Di ba? Ang tinawag si David. So makikita po natin talaga na ang demonyo pwede kang maposes. So from this point, ang nakakatuwa, ang Holy Spirit lumayas na kay Samson. Nakita po natin yan. Dahil ang iniisip ni Samson, kaya niya. Kahit na iniisip niya yung kahit gumagawa siya ng ganun, okay pa rin kay Lord. So hindi niya po inalintana na wala na po ang Holy Spirit. Hindi na po sumasa kanya. So sa Old Testament, ganun po agad-agad yun. Pero sa New Testament, dalawang bagay lang ang pwede mong magawa. Mag-grieve at saka ma-quench. Pag sinabi po natin quench, mapawi. Pag sinabi po natin o pawiin, parang mawala. Tama ba yung mawala? Pawiin. Pag sinabi natin quench, madalamhati natin. So dalawang bagay lang pwede natin gawin. Now, sa tanong ko sa inyo mga kapatid, meron po ba tayong whatever area sa life natin na nakikipag-compromise po tayo? Na hindi po natin nagagard ang ating pong emotion, hindi natin nagagard ang ating decision, then, I should ask everyone, mag-humble down tayo ngayon kay Lord. Kasi pag hindi tayo nagpakumbaba sa Panginoon, baka po ma-quench and mag-grieve ang Holy Spirit. Okay? So we have to turn back, repent. And I do believe God is always very gracious, very compassionate. No? Hindi po, ang Diyos hindi matigas ang puso. Kayang-kaya niya, kapatid. So kung meron ka sa mga oras na ito, nakikipag-compromise ka, no? Meron kang nagagawang hindi ka lugod-lugod sa Panginoon. I tell you, kapatid, wag nang mangyari ang nangyari kay Samson sa iyo. Wag mo nang hayaan na ang Holy Spirit ay hindi mo na maranasan. Like si Samson, nakita po natin. Yung passion that we have once na ninanais po natin, yung pong yung purity po ng salita ng Diyos na talaga namang lagi mong ninanasa. Alam niyo po, pwede po yung mapalitan, pwede po yung mapulyut. Yung dating grabe, kaisipan mo na maayos, puso mo'y maayos, pwede pong mapulyut yan. At alam po natin, pag nasa mundo tayo, dahil alam natin na ang binagsak ni Lord si Satanas because of the pride, nandito lang yan sa paligid eh. Nandito lang po yan. Kaya po, maari pa po, wag mong sabihin na you are exempted. Wala, maski ako, I'm not exempted. Kaya po talagang very careful po tayo mga kapatid. We need to be very careful. We need to always to check. Wag po nating hahayaan na hindi po tayo nagpapacheck sa Holy Spirit. Lalong-lalo na po yung ating pong mga puso. Kasi naniniwala po ako na kapag wala tayong genuine fellowship sa ating Panginoon, wala rin po tayong genuine fellowship sa iba. Why? Because naniniwala po ako, yung mga bagay na ginagawa natin hindi tama, nakaka-damage po yan doon sa ating kapangyarihan ng panalangin sa buhay natin. Sige nga, sino pong taong gumagawa na hindi tama, nakakapag-pray. So, a pride-filled Christian, hindi po yan nananalangin. Hindi po siya nagre-rely kay Lord. Okay? So, we need to seek the heart of God. Because a deep prayer life exposes everything. At ito po ay dinudurog niya ang lahat ng kayabangan sa ating mga sarili. Any hypocrisy, winawasak po niyan. Pride also can destroy spiritual power. And even it can hinders yung pong pag-infilling ng Holy Spirit sa atin pag mayabang ka.
Di ba? Hindi tayo talagang dadaluyan ng Holy Spirit. It really affects every aspect of our life, mga kapatid. In short, everything that God calls us to be is compromised when we allow yung kayabangan sa ating pong mga buhay. Eventually, if we refuse to repent, matatagpuan natin ang mga sarili natin, katulad po ng kondisyon ni Samson. Nakakalungkot, ano? Naranasan nyo na po ba yun? I hope hindi natin maranasan yun. I'm really praying na hindi natin maranasan. Pang-apat po, protect the anointing by staying focused on the goal while waiting on God. Verse 21, ang sabi po dito, binihag siya ng mga Filisteo at dinukit. Kita nyo po yun? Dinukit ang kanyang mga mata. Siya'y dinala nila sa Gaza, tinalian ng talikalang tanso at pinagtrabaho sa isang gilingan sa loob ng bilangguan. So our spiritual eyesight keeps us focused in the right direction. At ang kasalanan ang magiging dahilan para ma-cloud up yung ating mga mata, matakpan, mga kapatid. Yung vision nating 2020, hindi na magiging 2020 because of that sin. Dahil ang demonyo talaga, paboritong target na tayo pong lahat ay bulagin sa maraming bagay. No? Minsan, alam mo ng pangit, pero sa tingin mo, maganda. Tingnan niyo pong relasyon ni Samson. Hindi ba maganda yon? Biro nyo, inutusan pang, pag binasa nyo nga po yun inutusan niyo yung nanay niya na kumuha ng partner niya. Biro mo, nanay mo, utusan mo. At alam naman niya kung ano ang buhay ni Delilah. But still, nabulag po siya doon. Totoo po bang pag-ibig nakakabulag? No? So, naniniwala po ako na ito si Samson, he was a God-chosen vessel, anointed by the Holy Spirit, who now finds himself bound, according to what we have read, he was bound and he was helpless. Because when the devil is controlling you, alam niyo po ba katulad po ng sinabi rito, yung gilingan? Ganun lang po yun, naka-chain ka, pag paikot-ikot, yun lang ang gagawin ng demonyo sa'yo. The same na nangyari kay Samson, grinder in the prison. And totoo lang, na pumapaloob ka lang doon. Kumbaga, wala ka nang magagawa. Wala ka nang kakayanan kasi nga, ang lahat ng mga imposibleng pwede mo magawa, yung gagawa nun sa'yo, wala na katulad ni Moses, ay ni Samson, umalis na sa kanya yung dapat nagagawa nun, pero may magandang balita ako sasabihin sa inyo. Sa verse 22, basahin natin. Very wonderful and encouraging po ito. May word doon na sabi niya, the hair of his head began to grow again. Wow! Dito po, as Samson, no doubt, he repented and he prayed. And even he started trusting God once more. Tingnan niyo po. Ano nangyari? Muli pong bumalik ang lakas. Ang akala po ni Samson, nasa buhok niya yung kapangyarihan. Hindi niya alam, yung Holy Spirit ang nagpapalakas pala sa kanya. Kasi siya'y pinili na simula pa na nasa sinapupunan ng kanyang ina. Nazarite nga po siya. Chosen for a special task kay Lord. And from here, nakita po natin, he started to repent and he prayed and started to trust the Lord again. At ganun din po, pareho rin po sa ating kapanahunan ngayon. Kapag tayo po ay nagsisi at inantay po natin na kumilos ang Diyos mula sa ating mga panalangin, we are still, we begin to seek the Lord's face. Alam niyo po, mapapalakas tayong lahat. Alam ko, marami po sa atin ngayon parang ikabod na po Alam niyo yung ikabod? Departed. The Holy Spirit already departed. Ang hirap po niyan, mga kapatid. So it's about time na tayo po ay magsimula sa ating pong mga gagawing pagsisisi, panunumbalik, at naniniwala po ako, walang nasasayang na panahon kapag tayo po ay nasa paanan ng Panginoon. Ang ganda po, may rhyme, walang nasasayang na panahon, kapag tayo po ay nasa paanan ng ating Panginoon. Nag-aantay
Worth it na mag-antay sa paanan ng Diyos kaysa kung saan ka paanan mag-antay. Pangalima po, protect the anointing by remembering who you are even when others taunt you. Sabi rito, minsan nagkatipon ng mga haring Pilisteo. Nagdiwang sila, nagandong sila sa Diyos-Diyosan nila. Nang siya'y makita ng mga taong bayan, sino nakita? Si Samson. Ang mga ito'y umawit din. Tayo'y pinagtagumpay ng ating Diyos laban sa sumira sa ating lupain at pumatay sa marami nating kasamahan. Si Samson po yun. At sa laki ng kanilang katuwaan, naisipan nilang pagkatuwaan si Samson. Oh my God, nakakalungkot. Pinagtatawanan nila, tinotont nila ngayon. Ganun ang ginagawa ng demonyo sa marami sa atin. Pinagtatawanan tayo. O, tingnan mo yan, bibigay yan. O, tingnan mo yan. Oh, yari yan. Tingnan mo, isa lang, inis mo lang yan. Konti pa, bibigay na. Usually, ayan na nangyari. So what happened is, Samson was brought into a large arena to be taunted. Ano sa Tagalog ang taunted? Tuyain, tutyain, panunuya. Sinong tumaya? Kalaban ng mga Israelita. O kalaban natin. Sino ang kalaban natin? O sige, si Satanas. Okay? Philistines represent Satan. Matutuwa ka ba na pinagtatawanan ng kabaro natin, yung kamanggagawa natin? Matutuwa po ba tayo? They really laughed and jeered at his apparent defeat. Alam niyo po, isa po sa magandang example na gusto kong sabihin sa inyo. Tandaan natin, taunting or that word, yung panunuya, it will come during two seasons. Victory and defeat. Okay? During yung heights, mountain tops, and even the lowest portion ng ating mga life. Isa po sa example na nakita ko si Jesus when he was tempted. When Jesus was taunted by the devil. Ano ang sabi sa kanya? Ano ang sabi ng demonyo? Alam mo, di ba? Inuurot ba? Sabi ng gano'n, di ba? Kung totoo na ikaw ay anak ng Diyos, itong bato, gawin mong tinapay. Kung pumatol si Lord. Di ba? So, ibig ko sabihin, nakita ninyo from the Lord Jesus Christ, nakita po natin at the heights, yung peak ng kanyang spiritual life. Kasi nag-ayuno siya, 40 days, 40 nights. Anong ginawa ng demonyo? Aba, pumasok, tinuya. Anak ka ba talaga ng Diyos? O sige, gawin mo nga ito. Aba, kung yabang rin lang, baka tayo pumatol, ano? Ganun ha? Hindi mo ba alam ako'y anak ng Diyos? O sige, kaya ka. Hindi ginanon. Pangalawa, example ko si Job. Nakita po natin, low valleys naman sa kanya. Mountain tops, example ko, si Jesus. Low valleys, yung pinaka lowest point ng life mo, si Job. Anong nangyari kay Job? Di ba, tinont siya ng mga, mga kasamahan niya, yung mga nasa lugar nila. Kasi mataas na tao po siya. Nilalapitan, tapos biglang naging gano'n ang itsura, naging gano'n ang kalagayan. But nevertheless, si Job hindi pumatol. Ang kausap niya, direct si Lord, doon siya nakikipag-usap. Kaya tayo mga kapatid, sa anumang sitwasyon natin, huwag kung kanino ka lumalapit, huwag kang kaninong kumakausap, kundi ang Panginoon. Pang-anim, protect the anointing by calling on God. Anong ginawa ni Samson? When Samson began to call the Lord, sabi niya, "Oh Lord God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray, just this once. Oh God, that I may be with one blow, take vengeance on the Philistine for my two eyes." Nanalangin si sa Panginoon, Yahweh, mahabag kayo sa akin, isinasama kung minsan pa ninyo ako palakasin upang sa pagkakataong ito'y makaganti ako sa mga Pilisteo sa pagkadukot nila sa aking mga mata. Anong nangyari? To get back on track, isa lang ang gagawin mo. Para ikaw ay manumbalik, iyak lang kay Lord, lumapit ka kay Lord, humingi ka ng tawad sa Panginoon, idulog mo ang puso mo, at taimtim kang magsisi katulad ng panawagan ni Samson. Oh God, remember me. Alalahanin mo ako, Panginoon. And you know what? Itong iyak na ito, katulad ng gagawin natin, kung tayo iiyak sa Diyos, maririnig ng Panginoon kasi narinig ng Lord. Ang panghuli natin, protect the anointing by knowing where to put your hands. Okay. Nasaan po yung kamay ni Samson? Nasa dalawang pillars. Yung pinaka-poste. Di ba? Na nagsosupport doon po sa place wherein nandun po ang mga Philistines.
Di ba? Nagdiriwang po sila. Then Samson said, sabi niya ganito, let me die with the Philistines. Okay? Tagalogin natin. Itinukod niya ang kanyang mga kamay sa dalawang haligi sa gitna ng gusali at malakas na sinabi, mamamatay ako, ngunit sama-sama tayong mamamatay. Ibinuhos niya ang kanyang lakas at itinulak ang mga haligi, gumuho ito, nabagsakan ng mga pinuno at lahat ng Filisteyong naroon. Kaya ang napatay ni Samson sa oras ng kanyang kamatayan ay mas marami pa kaysa noong siya'y nabubuhay. For the last time, the last moment, itinuon niyang lahat. Ang natitira niyang lakas, mga kapatid, huwag nating aksayihin yung lakas natin kung saan-saan. Hahayaan mo ba na mangyari sa iyo yung karanasan ni Samson bago mo maranasan yung mga bagay na extraordinary, supernatural, hallelujah? Like Samson, pwede po natin i-recapture yung ating focus. Meron kasi ngayon marami na sa atin hindi nakafocus doon sa pinagagawa ng Panginoon. Yung lakas mo kung saan mo na dinadala. Kailangan natin matapos ang takbuhin. And of course, in times of despair, no? Kailangan, mga kapatid, hindi si Satanas yung paa ni Satanas ang nasa leeg natin. Nakikita niyo po yung gene, pag binaligtad niyo, dapat po yung anghel ang nandun sa demonyo. Marami po yung demonyo ang nasa leeg ng mga Kristiyano. Huwag po nating payagan yun. No? Huwag po nating hayaan na tayo pong lahat ay magapi ng maraming pandaraya ng kaaway, mga kapatid. We need to make a decision right at this moment. Sabi po ng 1 John 2:20, that all true believers, sabi niya rito, they have all the anointing from the Holy One. Acts 10:38, God anointed Jesus Nazareth with the Holy Spirit and with power. Alam natin pag sinabing Christ, Jesus Christ, it means the anointed one. Kaya nga po pag nasa iyo si Jesus, you are also the anointed one. 'Di ba na nagfo-flow sa iyo? Na very ironic kasi. Sinabi nilang nasa lang si Kristo, bakit ganoon ang buhay? The more anointed the person is, the more the world will hate them. The world loves the darkness of sin. Kaya po dapat hindi tayo nakikitaan na nagbe-blend sa mundo. Hallelujah. Praise the Lord. And every believer, as I end, supernaturally, we are being empowered with divine anointing. Para ano? To do the appointed task. Meron in-appoint ng Panginoon na gagawin natin. And isa po sa maganda, ang Lord binless po niya ang body of Christ with diverse gifts, no, mula sa Holy Spirit para ano? To empower us, to empower the church. Para ano? Gawin ang kalooban ng Diyos dito sa mundong ito sa pamamagitan ng anointing na nagmumula sa Kanya. And you and I have to acknowledge, you and I should honor God's anointing sa ating mga buhay. Now, para po sa huli, ito po yung mga susi to honoring the anointing in your life. Tatlo lang po ang bibigay ko. Key, number 1, you have to abide in Him. Ibig sabihin, kailangan mong ipamuhay, huwag kang hihiwalay, never to depart. We have to pray without ceasing. Pangalawa, continue being rooted in Him, knit to Him. Kanino? Of course, malalaman mong lahat yan pag nagbabasa ka ng Bible, nagbubulay-bulay ka ng salita ng Diyos. Pangatlo, continual in obedience. Kailangan mong dapat hindi half-hearted, full heart na ikaw ay sumusunod. Deeply grounded, rooted sa iyong pananampalataya sa Panginoon. At nawa sa gabing ito, natutunan po natin kung paano natin poproteksyonan yung anointing na nasa atin. Nawa hindi po tayo maging katulad ni Samson na kung saan nagdusa sa kanya pong maling desisyon at plano
sarili niya sa kanyang buhay. And I'm really praying that each and everyone may see how beautiful yung plano ng Diyos and how the Lord wants to use us mightily to pull down every works of Satan by the power and the anointing of the Holy Spirit. May God bless us all at tayo po yumuko. Panginoon, marami pong salamat at sa amin pong natutunan ngayong gabi. Kayo po, Lord, ang nag-reveal sa amin how important is that anointing. And Lord, ang aming trabaho is to protect it, Lord God. Huwag namin pabayaan na ma-quench, mag-grieve ang Holy Spirit. Bagkus, Lord God, hayaan mo na ito po'y mabigyan po namin ng great honor, hallelujah, sa amin po mga buhay. Sapagkat kung wala ang banal na Espiritu, hindi po namin kayang gawin ang marami pong mga gawain mo, Diyos, sapagkat hindi po madali. It really, Lord God, needs a lot of effort, a lot of wisdom, at lahat ito, Panginoon, hindi kaya ng taong katulad lang namin. It's an ordinary, we are just an ordinary human being. We need the anointing, the power of the Holy Spirit. And I speak and declare that the Holy Spirit will flow upon you. Hallelujah! Sa lahat ng areas ng ating buhay, makikita ang kapangyarihan, sasamahan ka, pagtatagumpayan tayo ng ating Panginoon. May the name of the Lord alone be honored and be glorified as we do and step, gumawa at kumilos tayo sa mga dapat pang gawin at pinagagawa ng Panginoon. Pag-isahin nawa tayo ng Panginoon kung saan naroon ang pagkakaisa, naroon din, Lord, ay bubuhos ang inyo pong kapangyarihan, ng inyong pagpapala. At sa iyo ko po pinagkakatiwalang lahat, Panginoon, sa J. Blue family, lumula kay Bishop, kay Rev Stella, hanggang sa lahat ng mga kapastoran po namin. I cannot mention their name, but Lord, I pray, Lord, that you will anoint them, that you will always be with them and strengthen them, Lord, that makakita sa buhay nila, Lord God, ang kapangyarihan na tunay, O Diyos, na pwede, Panginoon, na magamit, maaari, Lord God, lahat ito'y pwedeng gamitin, Panginoon, para po ang mga tao, Diyos, ay makita na totoong ang aming Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Into your hands, Lord, kinukumit ko na po ang lahat ng aming mga gagawin, ang lahat ng aming gawain sa J. Blue family, through all the missions, and even, Lord God, sa mga plano po namin bilang mga pastor at sa aming congregation. Naniniwala po ako, Lord God, kami pong lahat ay sasamahan mo at pagtatagumpayin mo. Salamat, Ama, for this opportunity. Pangalan mo lamang, O Diyos, muli ang tunay, Lord, na maitaas, maluwalhati at madakila. Pinupuri ka namin. In Jesus' name we pray. Amen. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi linto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang